Yo, kamusta mga idol? Abuhin versus semi pula na tigre, no? Magandang tilo to. Parehas bulik yung mga paa. So, bahala na kayo kung saan kayo dito, no? So, ngayon lang ulit ako nakapag-upload ng ganitong laban na parehas natin gagamba. So, ano pang inaantay natin? G! So, sipat kilatis mga bossing, no? Size comparison, medyo makapal ng onti yung semi pagkapula na tigre, no? So, yung nandiyan sa may kanan. So, paggalaw naman tayo. Kurso na dahin yung mga bossing. Bahala na kayo dyan, no? So, packet naman tayo. Whoop. Okay, mabilis. Hindi sira yung paa. All goods. Yung semi pagkapula naman ng tigre, ang titignan natin. Okay, kayo kumilatis yan mga bossing kung may nakikita yung sira or ano. So, oh, parang mas mabilis ata yung akyat na ito. Pang lastiko yung akyatan pero sa stick mabagal, no? So, huling na ulo, hindi pinaporma. Win, lose.